Ang sipag naman yan. Sipag naman yung baby ko. Ang sipag talaga. Ay, galing-galing. Bibigyan ko yan mamaya ng fried chicken. Sipag talaga niya, no? Tama na yan. Pagod ka. Sipag ng wago, May gusto siguro to. Siguro fried chicken. Ba? Ayaw pa rin yan tumigil. Nap na. Pagod ka na yan. Bye-bye na.